makita niyo po yung mukha po ninyo ha. Mr. Jam Jam ha. Ito po, magandang gabi po sa inyo. Gandang gabi rin po. Po. So ano po yung tanong po ninyo, sir? Ang katanungan ko po, kung saan po nanggaling ang Bible? Saan po nanggaling ang Biblia? Nanggaling po ito, pinaka number 1 sa Old Testament sa mga Hudyo. Sa New Testament sa mga Kristiyano po, particularly sa mga apostol, sa mga disipulos ng ating Panginoong Jesucristo. Tanong ko lang po kung bakit po niyo tinatawag na Panginoon si Jesucristo po? Panginoon po siya kasi yan po yung turo ng mga apostol po niya. Ayon sa nakasulat sa banal na kasulatan at sa tradisyon ng mga Kristiyano po noon before pa ang Islam. And remember, ang nagsabi na si Kristo ay Panginoon ay mga eyewitnesses. Hindi po sila simple lang na sinasabing tinuturuan lang, kundi talagang eyewitnesses po sila. Mga saksi po sila sa panahon ng Panginoong Jesucristo. Pero hindi po siya Diyos. Yun gusto ko maano. Ang itinuro po ng mga apostol, Diyos po siya. Diyos po siya. Yan po yung turo ng mga eyewitnesses. Mas paniniwalaan po natin yung mga eyewitnesses kaysa sa atin po ngayon na nagtuturo na si Kristo ay hindi Diyos. Pero tanong ko lang po, kung sinabi ba ni Kristo na Diyos po siya? Opo, sinabi po niya, implied, implicit. Saan po mababasa na talata po yan? St. John chapter 10 verse 30 to 33. Anong sabi po niya doon? Babasahin po natin. Okay. Sige Problema po sa inyo, hindi po kayo naniniwala sa Biblia. Pagkatapos hanapan niyo ako ng talata sa Biblia. Di ba? Magiging useless kumbaga, di ba? Kasi hindi kayo Kristiyano, di ba? Pagkatapos naghahanap kayo ng talata sa Biblia. Kung magbabasa ko sa Biblia, alam ko naman po na hindi kayo maniniwala. Pero babasahin ko po para po sa inyo. Okay, St. John chapter 10 verse 30. Ito po yung sinabi. Okay. Kasi kami mga Katoliko, magbabasa po kami pagkatapos iniintindi po namin. Hindi po pwede letra po letra mabasa pagkatapos wala tayong ginagawang pag-intindi. Gs 31:33. Ito po, makinig lang po muna kayo. Okay, ito po. Ako at ang Ama ay iisa. Nang narinig ito ng mga Hudyo, teka po muna. Kaya nga po, di ba sabi ko, basahin at intindihin. Nehemiah chapter 8 verse 8, dapat magbabasa po tayo, iintindihin po natin. Di ba? Okay, ito. Ako at ang Ama ay iisa. Nang narinig ito ng mga Hudyo, muli silang dumampot ng mga bato para batuhin siya. Pero sinabi sa kanila ni Jesus, ipinakita ko sa inyo ang maraming mabubuting gawa na ipinagawa sa akin ng Ama. Alin sa mga ito ang dahilan kung bakit nyo ako babatuhin? Alin po ba? Teka muna. I-continue po natin. I-continue po natin ha. Okay, 33. Sumagot sila, hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuti mong gawa, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayong tao ka lang. So yung sinabi niya, I and my Father are one, naiintindihan ng mga Hudyo na umaangkin po siyang Diyos. Yun. Doon po, ang tanong ko lang po, kung sinabi ba niya na Diyos siya? Ay, balik po yung tanong. Ibabalik ko po yung sagot ko po. Hindi po ninyo naintindihan po yung sagot ko. Kinote ko po yung St. John chapter 10 verse 30, sabi ng Panginoon, I and my Father are one. Naiintindihan ng mga eyewitness, Mr. Jam Jam ha? Naiintindihan po ng mga eyewitness, hindi po kayo ang eyewitness po doon. Ang eyewitness po doon, teka muna. Ang eyewitness po doon, alam po nila kung ano ang sinasabi ng Panginoong Jesucristo. Nang sinabi niya, I and my Father are one. Kaya nga, kumuha sila ng bato kasi according sa batas ng mga Hudyo, pag nag-aangkin ka na ikaw Diyos, blasphemous po yan. Blasphemy po yan. Kaya nga, babatuhin nila, papatayin po nila. Bakit po? Kasi nang sinabi ng Panginoon Jesucristo, I and my Father are one, so ang mga Hudyo po noon, nakagaya po sa inyo na hindi naniniwala kay Panginoong Jesucristo ay Diyos, ayun, babatuhin po nila. Hindi sa mabuting gawa ni Kristo, kundi nang sinabi niya, I and my Father are one, inaangkin po niya na si Diyos. Yun. Sige next po. Question. Ito po tanong ha. Sino ba nagsabi ng Diyos? Yung ng bato o si Kristo?
ay yung mga nang bato na iintindihan nila. Yung pala. Kung ano ang sinabi. Teka muna. Mas nakakaintindi sila kaysa sa inyo po, Mr. Jamjam, ha? Bantayan po natin. Mas nakakaintindi po sila sa sitwasyon sa panahon yun kung i-compare natin sa inyo. Kasi sila po yung nasa sitwasyon hindi po ikaw eh. O sige. Diba? Opo. Yung babatuhin po nila ang Panginoong Jesucristo. Bakit po? Kasi yung sinabi niya, I and my Father are one. Bakit? Kasi naiintindihan nila na yung term na yun, inaangkin po ng Panginoong Jesucristo na siya Diyos. Hindi po. Kasi pagkakaintindi ko po doon sa ang ama at ako ay isa, ay layunin. Hindi po sa pagka-Diyos. Yun po pagkakaintindi ko po doon. Ayan yung pagkakaintindi mo. Pero hindi yung pagkakaintindi sa sitwasyon. O, basahin natin, ha? Yung pagkakaintindi mo, wala yan sa Biblia eh. Iniimbento mo lang yan. Ito, basahin ko po. Babasahin ko po para sa inyo. Yung mga eyewitness po yung babasahin natin, ha? Wag na lang kung iintindihin mo. Pagkatapos, ayun. Yung pagkakaintindi mo, hindi naman yung nakasulat sa banal na kasulatan. Ito, 33, sinabi rito, ha? Sumagot sila, hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuti mong gawa. So, layunin. So, babatuhin ang Panginoon Jesucristo hindi sa mabubuting gawa o sa iisang layunin, kundi babatuhin nila ang Panginoong Jesucristo. Sinabi po rito, okay, 33. Okay, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos. Sa English, blasphemy. Ano po ba itong blasphemy? Ano ba itong pagkakasala blasphemy? It is against God. Bakit po kasi? Bakit po blasphemy? Sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos. So, ibig sabihin na sinabi ng Panginoon, I and my Father are one, sinabi po niya, inaangkin po niya na siya Diyos. Ibig sabihin, sila po nagsabi na siya ay Diyos. Naintindihan yun po ang ano doon. Kung mabasa ko po sa Bible na si Kristo ay sinabi niya na siya ay sugo or siya ay may Diyos, naniniwala po ba kayo? Ay, wala po. Pwede ako pabasa ng buwan po siya. Teka muna, wala po yung problema po sa amin. Ang punto dito, sa ngayon muna natin muna, na yung pagkakaintindi ng mga Hudyo po noon, nang sinabi ng Panginoon Jesucristo, I and my Father are one, yung pagkakaintindi po nila, tama po yun. Bakit? Kasi sinang-ayon ng Panginoon Jesucristo. Sinabi niya, mga Diyos din kayo, sa pagdating sa 32. Ito na lang po. Kasi ano bang paniniwala namin? Si Kristo o yung mga mga Hudyo or nang bato sa kanya? O ikaw? Hindi po. Panig mo ngayon yung nang bato po sa kanya. Pero si Kristo hindi po niya sinabi na sinabi na nga nila, di ba? Sinabi ng Panginoon, I and my Father are one. Naiintindihan ng mga eyewitness. Tika muna. Huwag niyo pong ibahin yung nakasulat. Iniiba niyo kasi. Kaya nga hindi kayo nakakaintindi. Di ba? Huwag niyo pong ipahin yung konteksto. Kasi yung konteksto po doon, nang sinabi ng Panginoon, nang sinabi ng Panginoon, I and my Father are one, ang mga Hudyo, nakakaintindi po sila. Wala naman. Teka muna. Dapat sinabi na. Fallacy of silence, Mr. Jamjam. Teka muna. Silence po yan yung ginagawa po ninyo. Bakit po? Kasi, remember na ang kasulatan, babasahin natin at iintindihin. Ang sa inyong ginagawa po ninyo, binabasa ninyo, hindi ninyo iniintindi. Letra por letra po tapos babasahin natin. Pabasa ako na 8 ko. Teka muna. Hindi po yan katuruan ng Panginoong Jesucristo letra por letra. Ewan ko lang kung sino ang turo sa inyo niyan. Sige nga po, bigyan nyo nga ako ng mabasa sa Biblia or kahit sa Quran na dapat pag magpapatunay sa tinatawag na katuruan, dapat letra por letra. Sige nga po, bigyan nyo nga po ng talata. Letra por letra. Ayos po. Anong talata yun? Slicein ko pakita ko na lang. Ay, hindi. Talata. Bigyan mo ako ng talata. Huwag nyo ipakita. Bigyan mo ako ng talata. Babasahin ko po rito. Ayun, nawala. Ayun. Nawala, di ba? Yun. Bigyan niyo po ako ng talata. Di ba? So, klaro po ito eh. At ang ginagawa po nila, nagkikreate po sila ng kanilang interpretation pagkatapos ipinapasok na sa banal na kasulatan. Mali! Mali po yun. Mali! Wag niyong dagdagan yung nakasulat. Ito, babasahin natin ulit, ha? Pagkatapos tatakbo pa siya sa ibang talata. Mali po yun. Okay. Tingnan natin, basahin natin na 30. Ako at ang Ama ay iisa. Nang marinig ito ng mga Hudyo, muli silang dumampot ng mga bato para batuhin siya.
Pero sinabi sa kanila ni Jesus, ipinakita ko sa inyo ang maraming mabubuting gawa na ipinapagawa sa akin ng Ama. Alin sa mga ito ang dahilan kung bakit nyo ako babatuhin? Sumagot sila, yung mga eyewitness, yung mga nakakaintindi sa sinabi ng Panginoong Jesucristo. Sumagot sila, hindi ka namin babatuhin dahil sa mabubuti mong gawa, yung sinasabi ng layunin. Diba? Gawa. Kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat sinasabi mong ikaw ay Diyos, gayong tao ka lang. So ibig sabihin, yung pagkakaintindi ng mga Hudyo nang sinabi ng Panginoon, I and my Father are one, inaangkin po niya na Diyos siya. Sinabi ba ng Panginoon, hindi ako Diyos? Ipagpatuloy po natin sa 34. Ano po ang ginawa ng Panginoon? Sumagot si Jesus, hindi ba't nakasulat sa kautusan na sinasabi ng Diyos na kayo'y mga Diyos? So, dinastify po niya. Inangkin po niya, inaffirm po niya ang statement ng mga Hudyo na siya Diyos. Kasi nag-quote pa siya ng kasulatan na di ba, sinasabi sa kasulatan na kayo din mga Diyos. Di ba?